pala yung nabili natin guys. Nakuha nila sa bukid. Yan. Sa halagang 100 pesos. Meron ka ng ganito karaming isda. Fresh pa. Galing bukid guys. Yan. Yan o. Gagawin natin yan guys. Tawag namin dito. Ipupupok natin. At Palukso, alam kakabsat. nyo na guys. Yan o. Itutuno. Inihaw na lamus o palukso tawag namin dito sa amin sa Pangasinan. Yan ang the best. Kahit bagoong tas kalamansi lang yan na may sili guys, panalo na po. Yan, yung isa sasawag natin sa dingding o inabraw. Yan guys, suwabe na naman nito. Pwede ding gawin nyo guys to, lagyan nyo ng kamatis at lagyan nyo ng